Puro sampay. Malaukay-ukay yan. Malaukay-ukay yan. Malaukay-ukay ang bahay namin. Good morning, good morning. Sabay ko sa chicken wing. Illusion mo. Tapos ako buwang-buwang nakakatawa. Wait, hindi ko pala ito kinuha sa Rio. Ano sa'yo ito? Ito shirt ni Giden. Lagay po sa tamang lalagyan. Ang init guys. Best guess, di ba? Kaya nagtali ako ng buhok. Bili ko kayo ng pulbo. Pulbo. Powder. Face powder. Saan tawag po? Baby powder. Kasi hindi ko na mautusan guys yung mga anak ko sa labas kasi wala daw na naubusan ng sa one tingin sa akin ang panganay. Naubusan ng baby powder. Baby powder. Baby powder talaga. Hindi, Johnson. May brand. Tarik ng buhok. Ayun yung nagtutupi ng mga tinanggal sa sampay. Ganito yung bahay namin guys. Puro yan sampay. Di pa tapos-tapos ang mga labahin namin. Ito yung isa. Nagsasampay ng kanyang mga damit. Paano ba makadaan dito? Agi lang po. Wala. Madam. Salamat. Walang pure white. Ay, sorry. Yung nito. Walang plain na white. Plastic ko lang, sir. Oo. Ito lang yung sadya ko guys. Full bot.
Ayan, nakabili na ako. Ginagawa ko yun sa pilabinin ko Joseph. Itong maliit at bilong laki. Pwede ko na kayo mautusan. May pulbos na. Pwede ko na kayo utusan ha. Ganun pala pag mga dalaga na ang anak. Hindi pwedeng walang pulbo sa bahay. Hello manay JD. Okay, mga pet. Ako na guys. After 6 PM na. Maliwanag pa naman. Pahinga dahil ang dami kong nilabhan na towel. Ayan. Lahat towel yan. Ayan towel. Madilim na talaga. Creamy! Creamy! Yung aso namin creamy pero black. Ayan, daming towel guys. Masakit sa likod. Magpuspos.